Malamang bawat isa sa atin ay nangangarap mapuntahan ang mga sikat na tourist spot sa norte. Kaya naman hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon na ito ay mabisita. Biyahe kami ng nakamotor sa mahigit 6 na oras mula San Mateo Isabela hanggang Patapat Bridge ng Pagudpod, Ilocos Norte. Ating previous upload kung saan natunghayan natin ang ganda ng Patapat Bridge. Kaya't kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at click mo na rin ang bell button para updated ka pa sa aking latest upload. Sa video na ito ay ating matutunghayan ang kauna-unahang wind farm na naitayo sa Southeast Asia. Ito ang Bangi Windmills ng Bangi, Ilocos Norte. Kaya't samahan nyo kong i-explore at mag-enjoy. Tara, sama kayo sa vlog ko. Ito ang Bangi Windmills na kauna-unahang naitayo sa buong Southeast Asia. Ang mga wind turbines na ito ay nakahilera sa loob ng mahigit 9 km na baybayin ng Bangi Bay. Ang pagitan ng bawat isa ay may distansyang aabot sa mahigit 326 meters. Ang bawat wind turbines ay may taas na mahigit 70 meters. Ang mga hélice nito ay may habang mahigit 41 meters. Ang bawat wind turbines ay kayang mag-produce ng hanggang 1.65 megawatts na kuryente. Taong 2005 nang matapos ang paggawa nito at ito ay pag-aari ng Ayala Corporation. Sa taong kasalukuyan ay patuloy pa rin ang pagpapatayo ng mga wind turbines sa mga kabundukan ng Ilocos Norte. Dahil sa magandang formation ng mga wind turbines, talaga namang marami ang napapawaw at mapapaselfie rito. Katunayan, isa na ako doon. Ang wind farm na ito ay isa sa pinagmamalaking tourist spot ng Ilocos Norte. At ang tangi kong masasabi ay talaga namang napakasulit ng aming biyahe at ang aming baon sa pag-uwi ay ang memorable experience dito sa Bangi Windmills ng Ilocos Norte. Tayo sa Bangi Windmill. So siguro dito na rin kami mag-overnight. So mag-alas 5 na rin guys. At pagod na rin kami sa ride. So yun guys, maraming namamasyal rito lalo na kapag 5 o'clock na ng hapon. Ayan, so marami talagang nagse-selfie, nagti-tiktok dito. Nakita nyo yan mga taong yan, mga kunata yan, turista. Ayun. So nandito kami sa kubo-kubo ng isang restaurant.